Sige na po. Mom. Gusto niya ng buhat eh. Pag-aaga ng baby, hindi mo alam kung ano gagawin. Bubuhatin mo. Hawakan mo. Kikis mo. Kala mo. Gusto mo yung buhat eh. Ay, kumalis ka nga. Blake, ikaw ang napakatigas ng ulo. Ma, pag umiiyak ako, nagkakasipon ako. Sarap water. Magsiligo na kayo. Tigas pa din. Di, Libre, maligo mabilis ka na. maubos yung pera ko. Gawin mo na 40. Yeah. Yun na. Ito lang, inubos mo.